So yun, magandang gabi mga kaibigan. Ngayon magluluto tayo ng tahong. Ayan. Okay, lulutuin natin yan. Tuin natin ng mantika. Ilagay na natin ang bawang. Sunod natin ang luya. Medyo mapula na yung luya at saka bawang. Lagay natin ang tahong. Hintayin lang natin yan na magbuka. Ayan na, mga kaibigan. Bukang, nakabuka na. Lagyan natin ng sabaw. Sabawan natin. Yan. Wow. Maluluto na. Maluluto na ang ating sinigang na tahong. Yan. Siyempre, lalagyan natin siya ng pampaasim. Yan. Para masarap. Okay. Sarap nito. Yun, luto na yung ating nilulutong tahong. Ready na para kumain. Mukbangan na naman. Mukbangan na naman to mga kaibigan. Kaso ako lang mag-isa. Kaya mukbang lang, hindi na mukbangan. Mukbang lang. Isa lang ako. Ayan, no? Ayan, no? Wow. Suabe. Okay. Yun, kain tayo mga kaibigan. Ito na yung ating nilulutong tahong. Sariwa. Meron ba tayong yung uli ko ng tawag dito ay latab. Pinirito namin. Uli ko kaninang umaga yan. Sa itong hinarbis natin na tahong. Sarap. Sarap talaga pag sariwa. Shout out nga pala sa mga viewers ko dyan. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Meron pang hindi ito octopus. Kasi ganito lang talaga ito kalaki. Yung mga octopus, lumalaki pa talaga. Ito hindi na, ganito na lang. So yun, hanggang dito lang yung video. Thank you for watching. Bye-bye.